calling, or the wind blows and the rain is pouring, it will always be Christmas in my heart. Getting cold in. I know. Malamig na, guys. Huh? And ayan na yung aking... Nilagay ko na siya na hindi pa mainit yung aking oil. May purpose ako, guys. Aray ko sa! Kanina pa to. Kasi medyo ano pa siya, frozen. So, habang umiinit yung ating oil, madidefrost siya. Ayan, umiinit na nga. Sakit, sakit. That's enough. Magbalat ako nito. Balatan ko tong isa. Iulam ko yan. Nabalatan ko na yung mangga. Dito yung mag-ama. Si Jan kumuha lang ng jacket. Si Kuya, Kuya, are you cold? What's that, Han? Babe. What's wrong? This one. The bin. I'm gonna take it out tomorrow. Nag-change na yung ano namin, schedule ng bin. Every Friday na. Oh, it's cold. Ito na naman yung isa. Oh, ano nang gagawin mo dyan sa bolang yan, Sak? You don't have the ring. TJ broke it. Oh, TJ broke it. Oh, in the trampoline. Hindi natin yung nakunan, pero nakapasok sa trampoline. Si Jan. Ups, over. What's this one? That's why I went over. I was just using the 60. Yung aking tinapa hindi pa luto, guys. Hininaan ko yung ano. Hininaan ko yung apoy. Mom, Yes. you ready? What? Ayan, nakapasok sa ano. Oh, gumawa siya ng paraan. I made it. You made it. It's gonna fall. It is. I get it in. Yeah. Well, ask Daddy to do something. Han, do you think you can do something about it? You can put rope probably. Yeah, that's what I said. Can you do it, Dad? Not right. What? That's not gonna hold it. Or... Loose. Oh, okay. Alright. Balikan ko na yung aking... Tinan niyo yung aking pabulaklak doon. Oh, diba? It's only like 4, And then yung 5 aking days mga... old, Mom. 5 days old, this thing. No. Yeah, 5 days old. 5 days old. And... Been, like, I got it 5 days ago. 5 days And ago. now it's already broken. Yung aking mga herbs or herbs. Tapos yung aking isa pang flowers. And yung aking plant. Natutunang tagal na yun sa akin. Sa robe ko pa yan nabili. Ayan. Niluluto ko dun, okay pa naman siya. Hininaan ko. Naglagay ako ng candle. Kasi maamoy. Okay, pasok na ako kasi gutom na talaga ako. Lakas ng amoy! Ayan, pinandar ko yun. Ayan yung mangga natin, oh. Isa lang siguro yung dalawa ng balatang. Kasi ano na siya, malambot na. Hininaan ko to kasi lumabas tayo. Lakasan ko na yung apoy. Ay, yung kandila. Paubos na lang yung kandila ko. Kailangan ko nang bumiling kandila. So, itong isa, balatang ko na rin kasi malambot na. Ha? The smell is the tinapa. Ha? You like the smell? Gusto nila yung mga ganyang amoy. Hoy, turn it down that TV please. Mga-copyright si Mami. Mga-copyright tayo. So, itong isa, balatang ko na rin kasi malambot na. Ha? The smell is the tinapa. Ha? You like the smell? Gusto nila yung mga ganyang amoy. Hoy, turn it down that TV please. Mga-copyright si Mami. What are you doing? Hindi niya alam binablog ko. I don't know what he's doing. I'm gonna eat a banana. I was just gonna say, I bought it and I'm gonna do that, see if we could like go through the slope. So, and it did. Ah, when you swallow it? Yeah. Yeah, of course. Like it makes a lump.
Like, you know how like Yeah. Huh? very hard to Hard to what? control when honest because it won't go straight. Yeah. So be careful. Ayan, meron. Eating that. Yes. What time are you leaving to the thing? 5:30. What? Yeah, because we have to go there. We have to be there 6 o'clock. We're probably gonna be home till like 8:30 or something. 8:30. You have golf tomorrow. Competition? Yeah. And we have to another big raffle. You have to. Tingnan nyo. And Dad's Pangalawa niya na yan. So, that's enough. Ooh. So, meron ako ditong toyo na merong Tayo. chili flakes. Chili flakes. Jellyfish. Chili flakes. And, ayan, may kamates. And mag-iitlog na maalat din ako. Pero yung itlog na maalat, Got the fridge properly for me too. yeah, masarap din yun may sibuyas, no? Wait. So, ito na pala yung itlog na maalat, guys. Dalawa to. Mayroon siyang sibuyas tsaka kamatis. And yung sausawan ko para sa tinapa. And si Kuya, I thought you're done eating. Oh, I need spaghetti. Nag-spaghetti siya. You didn't eat pizza? Just spaghetti? Ang laki pa naman ng ano niyan, guys. Ang laking pizza niyan. And si Holly nagdo-drawing siya dyan. Nagko-coloring din. Put that, Caesar, in my room, please. Ayan, yung pizza. Parang ang sarap din. It's Pepperoni. Italian pizza. Italian pizza. Pepperoni good. Ang sarap din ng pizza. Gutom lang siguro ako. There's one here. It's got good cheese and Cheese. Meron pang niluluto ko. Ang dami kong niluto. Siguro 10 o mahigit. Okay, parang akong kanin. Kain na tayo, guys. what's that? Which one? The green. This one? Yeah. Mango. Green mango. Huh? It's a weird mango. It's not weird. I've never seen any mango cream. Yes, you did. Yeah. Yeah. It's not sour. Okay, good. Is it weird? You're good. Good. Kain tayo. My God, tingnan The nyo. apricot should be done soon. The apricot? I think they'll be done soon. Because we're getting into December, so that means it should be done soon. Yeah, marami tayong apricot soon, guys. Kasi may I'll be eating them all again. Yeah, kasi ano, nagbubunga na siya. They're good. Oh, see, sabi niya weird. Okay, kain na tayo. Kain-kain. Ayan na yung ulam ko. I thought they meant to be orange. What? Mango to be good to eat. Orange? Yellow. Or yellow, yeah. Yeah. Yeah, this is the, I think, Thai mango. They're good. They're very good. Very good. Very good though. But this is good if it's crunchy and sweet. But now it's a bit soft now. But it's sweet. Yeah, it's sweet. And then there's also sour, like very sour. I had that one before. You don't like that. Okay, paano yan, guys? Kain tayo si Kuy. Yeah, sure. They're very good. Thanks. And si Sak. Wait, what is that? Mango. Mango. Buti na lang binalatan ko. Mango. Mm-hmm. mango. Thai. Can I try? Diba? Dito na yung aking mga Okay, human piranha. one. I gave mine to Holly. Oh, Ayaw ni Sak. Oh, wow, Sak. Ayaw ni Sak. Too Tuwa. Tuwa. sweet. Too sweet. You don't like too sweet. Is that tofu? No, it's not tofu. It's egg. Oh, Salted egg. Can I try that fish? That's too yuck. Is it? No, tinapa. See? It smells like it. Mum, smells like it. Yeah. Si Sak gusto to. Ha? That one's a little bit sour at the end. Okay, kain muna kami, guys. Ako pala. Si Sak first. Si Sak babalik-balikan niya to. Kasi na-try niya na to eh. Na-try niya to. I've had that before, I think. Yeah, he did. You wanna try? No. You're too full now, yeah. Oh. You're so full. Sarap. Hala. What Yummy bit's that? naman. That's the bone. You want that? No, you can have that one. Wow. Diba dito si Kuya? Because you like that one. But you can have it. Can I have a drink, please, yeah? I just want water, please. Thank you.
Kaya bukas yung juice natin. Ubus na yung isa. Feeling ko lang. Ay, ang sarap. Tangkra. Oh, this one looks like a good one. This one a little bit Nanonood crunchy. ako ng Korean, yung mine, ang title mine. Mom, this one's a bit crunchy. Crunchy? No, soft. No, here. What? Yung kanin ko, gusto ko sa kanin, yung kung sa Bicol, bahaw, yung kanin lamig. Oh, Hindi ko siya this one ininit. was a good one. Good one. Do you like Thailand mango? Yes, I like any mango. I like the Filipino, I like the normal mango, like the Australian. yeah. Wait, is that Australian? No, the Filipino one. The one you... No, Was that the one? Which one's the, The one? back one. No, which one's the one that you peel it open up? That's Australian and American. That is that English ones. English one. I like the English. You like the Filipino one? That's the first one you have. Not by like the more tastier. Well, when you go I back think to... this is a good one here because Siguro, maubos niya, nagkakakwento sa atin. Paubos na yung mangga natin. I can It's tell too by the salty. outside. What? Mom, it's just too salty. What? Sweet! And Oh, this one's a good Not sweet one. salty. This is a good sweet. Basta pang sa inyo. Babalik-balikan niya to. Sarap. Very good. Very. You're welcome. Andito naman si... that, Mom? Please. Si Holly naman, guys. Do you want more rice after? Yes, please. Okay. Okay, big baba. Paan tayo ng rice ni Sak. Yeah. Wait lang, Sak. Isubo ko lang to. And you want more? Yes, please. You want more? Yeah. Okay. Is many? Mm-hmm. Is many? Yeah. If you with that Oh sandwich. my god. Oh my god. You're gonna eat half. I am. You are. I am probably will. What was that fish that we had? That fish before? Where? Remember that fish that we had? What? That big fish? Ah, the snapper. Or is that snapper? Tapos na pala kayong kumain and ako pala. Si Sak ang dami rin nakain. And nakaligo na silang lahat. Ayan. And uminom siya ng Yakult. So, i-close ko na yung vlog. Kasi, tatapusin ko yung ina-edit ko, guys. Baka bukas ko na yung tapusin ng Christmas tree. We'll see. Kasi, adjust ko pa yung kanyang Christmas light. Kasi nga, kulang tayo ng isa. Wait, Nawawala. Nawawala. no, And vlogmas today, so... thing to watch it. Like, Okay, close the vlog na. Tapusin ko yung ina-edit ko kanina kasi dapat ma-upload ko siya mamaya o madaling araw na yun ma-upload. Good night. Oh, why you kiss me? Wala siyang pakialam pag... I-kiss niya lang talaga sa lips kahit ano pa yan. May sipong ka wala. I hope Okay, guys, thank you. Thank you for watching. I hope you see us tomorrow. So we're gonna do the vlogmas. We're gonna do the vlogmas. Yeah, Hopefully. yeah. We're gonna vlog because you know why we're gonna vlog? Because I have my concert. I don't think so I can vlog in that concert, Baba. Yeah, bukas concert no, yun. when we're there. Yeah, before we go there. Okay, guys, thank you. Thank you for Please watching our vlog. like. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good Bye. night. Good night, guys. Good morning. Happy Friday. Today is Friday. And
Hindi nila ako pinaluto kasi pizza daw yung kakainin nila. Kasi may tropang pizza. And si Kuya, ayan. Si Kuya, yan daw ang kanyang babaunin today. And si Holly, ayun, kinakain niya yung pizza. Sabi ko, sige. Sayang naman kasi kung hindi nila kakainin yung pizza. So, yun yung breakfast nila. Tapos si Kuya, yan yung lunch. And yung sa dalawa ay ham and cheese. So, yan yung kanilang lunch. So, hindi tayo nakapagluto, guys. Today is December 2. And yung Christmas tree ko, ganun pa rin, guys. Ano? Get dressed. It's my concert today. Yes. School. Yeah, later. Okay, I'll make your breakfast first. Breakfast, your lunch. Ayan yung butter. And etong gustong-gusto nilang cheese. Ayaw nila yung isang cheese, yung corn cheese. Yung gustong-gusto ni Jan. So, ayan yung ating ipapalan sa kanila. And si Holly, kumuha na syempre ng Yakult. Everyday Yakult. Kagabi, uminom din siya kagabi. Why? Me, Coke, it makes me healthy. That's right. Dito ko ilalagay yung pizza ni Kuya. Parang, kasya ba? Ito, nabili ko to sa Shein. Sa Shein at saka ito. Pero ito maliit to. So, ito yung gamitin natin para sa pizza ni Kuya. And si Jan, nililinis yung baggy. Yeah. Ayan. Oh, that's so cute. I want one. No. Ay, kasha. Could I yeah. just have one? No, that's for Kuya teacher. burger and pizza. Okay. Drink your Yakult now. Drink your Yakult now. My. So, ayan na yung sandwich nila. And naglagay na akong mayonnaise. Meron pala ako dyan na lettuce pero nakalimutan kung lagyan yung sandwich nila ng lettuce kasi nagawa ko na. Ayun ko lang na isipan. Ayan kay Kuya. And ito yung apples. Nugasan na to. Tawag nito. Pupunasan ko lang. Tingnan nyo na siya. Let me see what you got. Sila lang pumipili. Si Holly, ako pa rin. Now I'm gonna put my lunch. Oh yeah, here. This one first. Oh, you have to try this first. And Kuya, I need that to put in the lunch box. What? Your, ano, This your rich? pizza. Oh, yeah, my Oh, Holly, Papa, nag-bis mo na siya bago niya iinumin yung Yakult. So, ito yung baon ni Holly today. So, meron siyang, ito yung fruit frogs. Minsan, meron silang roll-ups. Pero ngayon, ito yung kanilang lollies. Yung fruit frogs. Tapos, yung bar na honeycomb. Tapos, ito, fruit din to, guys. Fruit lollies din to. Then, ito fruit din to, biscuit. May berry siya, berry flavors. Tapos, ayan, chips and sandwich and apple. And gagamitin niya yung regalo sa kanya ni, si Arlo ba ang nabunot ni Holly? Yes, si Arlos. Si Arlo ba? Not sure. Basta isa sa magkapatid, si Arlo si Ayla. So, ito nang ginagamit ni Holly simula nung Tuesday. Yung itsura nito sa loob, guys. Ayan. And kanina, maingay kasi si Jan, yung blower niya yung kanyang baggy. Nandito na si Sophie. So, ito na yung kanyang lunch box. And, ayan, iinumin niya na yung Yakult. My tooth is finally together. Together? What do you mean together? Like the same size. What, the front one? Yep. Kasi dati malit yung isa kasi tumutubo pa. Don't kiss me, remember? Wala talaga siyang pakialam. Love you. Ayun yung bagay ni Jan. Gagamitin nila yan ni TJ mamaya kasi may golf, sila, competition. Dito lang naman sa bay. Ha? Oh, hi. Good morning. Lumalayo siya sa akin. Kasi umuubo ako. See ya, Kuya. No. Don't kiss me. Sinasabihan sila ni daddy nila na huwag ako i-kiss. Pero si Sak, walang pakialam. Yeah? Nothing so. He said sorry. What time is your golf competition, hon? Right after school? Yeah, what time? 3:30. Si Kuya magro-ride ng bike. Si Sak, tsaka si Sophie, tsaka si Holly mag-walking sila. Hold it.
Mag-walking sila ni Sophie and Zach. Magra-ride din pala si Zach. See you. Okay, just hug me, Baba. Okay, see you. Love you. Okay. It's your father. Yes, your father. Dad, she walks like this. She's always Just- taking forever. You might be late. Yeah. Dati kasi hinahatid ni Jan. Ngayon, hindi kasi busy Please siya go, dyan. probably back. See you, Baba. Date 11:40 na, guys. Nakaligo na tayo. Nakalinis na ako ng bahay. Pero yung Christmas tree, hindi pa rin si Jan. Busy siya hanggang ngayon, nililinis niya yung yung mga golf clubs nila ni Kuya. Kanina pa siya dito habang naglilinis ako. Siya din busy sa labas. Ayan siya. Parang puti ko, no? Nag-ano lang ako, guys. Nag-lip tint and moisturizer and ano pa ba yun? Sunscreen. Okay. That's all, TJs. Ito yung bago pala na sticks ni Kuya, pang adult na. Ayan. Yan yung bago niyang sticks. Ayan yung kanyang bag. Ayan yung bago niyang bag. Ayan yung towel na ginagamit ni Jan, panlinis doon sa mga sticks. Ayan na yung kay Kuya, ayan kay Jan. Oh. Diba? Talo pa yung sa daddy. Ayan na yung bagong golf stick ni Kuya. Mamaya, siguro mag-early dinner kami kasi aalis kami. Si Jan, may ganap din sila ni TJ. So, si Sak, isasama ko. Supposed to be yung ticket na gagamitin ni Sak ay kay Mel. Kaso si Mel, meron din siyang pupuntahan sa Adelaide. Merong car racing. Si Jason, yung asawa niya, mahilig doon. So, doon sila sa Adelaide. So, hindi mapapanood ni Mel ngayong taon ang concert ni Holly. So, si Sak ang kasama ko mamaya. Kasi may ticket na siya. Yung kay Auntie Mel. So, gawin ko na tong Christmas tree. Tatanggalin ko yung yung eto ba? Tanggalin ko. Yung last. Para umabot dito. Kasi eto na lang talaga, oh. Eto na lang, kunti na lang. Eto na lang. Etong part na to, tsaka yan. So, siguro, wag ko masyadong ipulupot. Alam ko kasi 5 talaga to. Tapos last year, 4 lang yung nagamit ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro hindi ko masyadong pinulupot. Pero ngayon, nabitin siya. So, gawin ko na to. Pero i-on ko yung TV. Mag-YouTube tayo. Panoorin ko si Small Loud. And vlogmas na pala. Meron tayong meron akong in-upload kagabi. Pero, ang hina ng net natin, guys. So, madaling araw siya na-upload. So, pasensya naman. Pero at least meron tayong vlogmas. And siguro, pag may time ako na talaga. Kung may time talaga, hindi ko pa nga yun. Diba yung may sinampay pa ako doon, hindi ko pa yun matutupi. Kasi eto, asikasuhin ko. Tapos si Holly mamaya, kukulutin ko. Kasi nga, mamaya rin concert niya. So, pero siguro wala pa akong time. Kasi plano ko, nag-edit ako yung gagawin ko ng 2 ang upload ko sana. Pero parang hindi kaya. Kasi nga, yung caravan vlogs namin, guys, malapit na, konti na lang. Malapit na tayo dun sa mga ganap namin talagang bonggang-bongga sa Queensland. Malapit na. Kasi nga, sa ano pa kami ngayon ni? Nasa Yamba pa ata kami. Kasi nga, putol-putol yung pag-upload ko dun sa nating caravan vlog. So, hindi siya matapos-tapos. Kasi nga, sobrang busy na lola nyo. So, manood ako or makikinig lang ako. Kasi nakakatuwa si Small. Okay, then gawin ko na yung Christmas tree. Sana matapos ko na to. Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs. Ayan, nagawan ko na siya ng paraan, guys. And diba sabi ko sa inyo, manunod ako ng Small. Pero pinanood ko si OG kasi nakakatawa din tong tatlo. Lalo yung sa likod. Actually, silang tatlo. So, ayan, nagawan ko siya ng paraan. Tinanggal ko yung isang Christmas light, yung pang-4. And, pinagkasya ko siya. Diyan. Nakaabot na siya dito. Pero, nag-start ako dito sa taas para malagyan siya. Kasi before, sa baba, diba? So, ngayon sa taas para makalat ko. Makalat. So, ayan. So, next is yung yung mesh. So, ito na yung next. Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one.
Pinapanood ko na si Small, tapos na yung kay OG. And, tapos ko nang ilagay yung mesh. Aayusin ko lang sila. Ganyan. So, yeah. Ayusin ko lang yan. Then, next ko nang gagawin ay ilagay na yung ating mga palamuti sa ating Christmas tree. Ayan, nakabalot sila sa tissue paper para maganda pa rin sila. Parang mukhang bago pa rin sila. So, inaalagaan ko sila, guys. So, ilang years na to sa akin. Alam nyo na yan. Kung nanonood kayo sa amin, every year, eto naman yung aking nilalagay. Hindi na ako bumibili kasi ang dami na nito. Okay, so yan. Ilalagay ko na ang ating mga palamuti. Mga ornaments, okay? Ayun, oh. Sobrang busy niya, as in. Super kuskus. Tapos na yung kay TJ. Is that yours now, Han? Is that yours now? Ayun na kay Kuya, oh. Nakabalot na. Yung kanya naman yung binabrush niya. Diba? Okay. Tapusin ko na yung malulubat din tayo. Christmas decorated in town. Among all the tinsel and lights, I'm strolling around. Just wondering where you have gone to. Are you just around the corner or in Kathmandu? And whether or not you're with somebody new, still I wish you the merriest Christmas. I hope it will be. So far, ayan na yung Christmas tree natin, guys. And eto na yung aking mga kalat. Ibabalik ko yan dyan sa storage box kasi gagamitin natin ulit yan pagtapos na ang Christmas para balutin natin ulit sila. So, ayan na so far. And first time ko atang maglagay ng Christmas tree na hindi ko kasama yung mga bata. So, tinirahan ko sila yung mga balls. Makikita nyo, may mga space pa dyan. Kasi kahapon si Holly, gustong-gusto niyang ilagay na yung mga balls. Sabi ko hindi pwede kasi hindi pa tapos ilagay yung Christmas tree. Ay, yung Christmas lights. So, ayan na yung... Dito sa likod, wala akong nilagay dito sa likod kasi hindi naman siya kita. Diba? So, pwedeng lagyan dito ng mga bata ng mga Christmas balls at saka dito sa bandang baba. Diyan. Inuubo ako, guys. Hindi maganda ang aking pakiramdam. Kagabi, hindi ako masyado nakatulog. Diba? Ang gulo-gulo ng buhok ko. So, inuubo ako. Yung ubo ko, yung paisa-isa na ang kati-kati dito. So, baka mamaya, bilan ako ni dyan ng yung lollies for your cough. Kasi, baka mamaya sa concert ni Holly, ubo ako ng ubo. Yun ang kinakatakot ko kasi, siyempre, tahimik, tapos bigla kang uubo. Tapos yung ubo pa naman, yung isa-isa talaga na, parang ayaw mo naman umubo, pero kailangan mo. Ganong feeling. So, hindi ko pa na-try yung Christmas light na pailawan kasi yung cord ko, yung extension ay, ayun, kasi kay Kuya, yung galing yung sa kwarto nila, hindi naman siya abot. So, hintayin ko pa si Johnny Boy. Ngayon, ay, alam ko na meron kaming missing na isa pang box. Kasi, kung maalala nyo, last year, yung brown namin yung wine rack namin, ayun, yung wine rack namin. Diba, nakita nyo, may nilagay ako ditong mga decoration din. Gamit yun, yung brown, hindi pa to. So, nandoon yung Christmas light, I think. Nandoon talaga. Kasi wala dito. Tapos na ako. And hinalukay ko na to. Wala. Yung mga balls lang yung mga yan. Tapos si Kuya raw ang maglalagay ng mga socks doon sa, maalala nyo? Diyan, si Kuya yata. Sinabihan niya ako kahapon. Hindi yung socks. Yung X na, parang yung cane. Sugar cane. Sugar cane? Ano ba yun yung cane? Candy cane. Si Kuya ang maglalagay dyan. So, hindi ko nilagay kasi kahapon gusto niya na yun ilagay. Sabi ko, pag natayo na natin or natapos ko na yung Christmas tree. So, ngayon, nagugutom ako. Ayusin ko lang muna to. Pero magluluto ako ng hindi muna yung yung maya-maya. After ko sigurong kumain, lutuin ko yung longganisa. At saka yung longganisa, tsaka
Ano ba yung tocino? Yun ang lutuin ko mamaya. O, ganyan. Pag ganun ang ubo ko, guys. Ngayon, ang gagawin ko ay parang gusto kong mag-noodles. Mag-noodles ako. Parang gusto ko yung maanghang. Diba? Umuubo na ako. Gusto ko pa rin maanghang. Sana po ako ng noodles. Linisin ko muna yon. And maghanap tayo ng noodles na lulutuin for lunch. Ano na? Itong clock namin, ano to eh. Late ng isang oras. 1:24 na. So, late na ang lunch ko. Okay lang. Okay, ayusin ko muna ang mga to. And si Jan, sabi ni Jan, may tag ka pa sa damit. Ayan, tinanggal natin yung tag namin sa damit. Christmas decorated in town. Among all the tinsel and lights, I'm strolling around. Kausap ko yung kapatid ko, nagluluto siya. And nagba-barbecue siya sa plaza. Kamusta ang barbecue sa plaza? Good, sis. Good. 1 month kayo dyan? Hanggang January 7. Hanggang January 7, guys. Hanapin mo ang mukhang yan. Nagtitinda po siya ng barbecue sa plaza sa Tabaco. Nagluluto siya. And nagluluto na rin pala ako ng itlog para sa noodles. And nakalimutan niya dyan. Sabi ko sa kanya, ilabas niya yan yung pinagluto ko ng tinapa and yung kandila natin. O, paubos na yan. Maghahanap akong kandila. One day. Or sa online. We'll see. Yan, kausap ko habang nagluluto siya. And ako nagluluto ng itlog. And mag-start ako mag-edit habang hinintay ko yung niluluto ko. Habang kausap ko rin tong kapatid ko. Doesn't matter if the snow is falling.